Hello guys, magandang tanghali sa inyong lahat dyan, mga idol, sa ating mga solid supporter. Tapos for this video, magluluto tayo ng saging. Gawin natin tong tawag sa Tagalog nito ay nilupak. Tapos dito sa amin, tawag namin ay luyang. So ito yung merienda natin ngayon. Magluluto tayo. Lagyan natin sa kaldero. Ano lang tayo mga idol, magpaapoy para maluto natin yung saging. So ito na mga idol, luto na yung ating saging. Ayan, babaratan na natin to mga idol para gawin nating nilupak o luyang. Mainit na mga idol. So ito na mga idol, tapos na natin mabalatan. Medyo hinog na yung saging natin mga idol. Yan o, ano na siya, yellow na siya. Medyo hinog na. Boy, balik lang natin dito sa kaldero para kailangan nating durugin. Ayan mga idol, isa lang muna. Kailangan durog na durog mga idol para masarap. Tapos lagyan natin mamaya ng asukal. Yan. Ito yung tinatawag namin na luyang dito sa amin mga idol. Yan ko kung ibang anong tawag dyan sa inyo mga idol. Yan, ito yung pang snack, hindi pang tanghalian. Yung walang bigas, malaking tulong na din itong saging mga idol. Tapos lagyan na natin ng asukal mga idol. Ito asukal. Tapos halo-haloin na natin mga idol. Tapos halohin na natin ulit. Durugin. Sama yung asukal. So ito na mga idol, luto na yung ating saging na nilupak o tawag namin dito ay luyang. So kakain na kami mga idol. Yun, salo-salo na kami. Yan. Sarap to mga idol. Gawa na ito ng kape. Goods na to. Sarap. Sarap mga idol. Ate nang dala. Kain mga idol. Magkaya ko na siya platito, te. Plato na lang. Yan yung kape natin mga idol. Kaya ito, masarap. Marami pa mga idol. Yan, yun, marami pa. Tapos yan yung kape. Maitim na kape. Kape stick. Okay mga idol.
Salamat sa inyo lahat mga idol. Ito na tatapos ng video.